Minsan ang tawag sa atin pakpaklawin, ano. Yung kanya pong mga yan, crinkled margins, yung kulubot-kulubot sa gilid ng dahon, nag-a-add po ng unique touch dun sa ating nung nalaman ko yung mga benefits nito, tuwang-tuwa ako dahil meron din po ako nitong mga koleksyon at mga tanim dito sa ating garden. Kaya naman po yan yung ikukwento at ibibida ko sa inyo. Ito ay antioxidant, antibacterial, and anti-cancer properties po. Hello everyone! This is Sir Misunao of Mini Dino Park and Eco Garden, and welcome back sa ating YouTube channel. And in today's video, naku, may re-recommenda na naman ako sa inyong halaman. At nung nalaman ko yung mga benefits nito, tuwang-tuwa ako dahil meron din po ako nitong mga koleksyon at mga tanim dito sa ating garden. Kaya naman po yan yung ikukwento at ibibida ko sa inyo. Kasi baka magustuhan nyo rin sila dahil nga po ang daming magagandang bagay na maidudulot sa atin. Yan po yung tinatawag nating bird's nest fern. Ayan po sa ating background. At ito yung isa natin. Actually meron po ako niyan na malalaki sa ating garden. And yung iba naman nandoon sa ating waterfalls. So yan, napakagandang ipang display. At hindi lang po yan, ano. Yan yung pag-uusapan natin ngayong araw na ito. Kaya ako ready na kayo mga ka-MDP. Tutok lang po. And we're back mga ka-MDP. At ngayon nga pong araw na ito, isang halaman na naman ang makikita nyo at talaga namang tiyak magugustuhan nyo po ito, no. Dahil dun sa kanyang mga benepisyo. Actually, meron po akong 6 na dahilan at benefits kung bakit nire-recommend ako sa inyo to at kung bakit dapat meron kayo nito sa inyong bahay. So, simulan na po natin habang pinapakita ko sa inyo yung halamang ito. So, eto na po yung ilan sa mga alaga nating bird's nest fern dito sa ating garden, ano. Tinatawag din po yung Asplenium rhydus o minsan ang tawag sa atin pakpaklawin, ano. Yung iba, tinatawag yan na pakpaklawin. Pero meron pa nga yan, babae at lalaki, no. Yan, itong mga magagandang halamang ito. Napaka-popular po nung plants na to. Mapa-indoor or yung pang-display sa garden. Napakaganda po, ano. Tingnan natin ang malapitan, tapos discuss natin, ano. Ang unang-una pong dahilan kung bakit dapat meron kayo nito, kasi po maganda yung kanyang ornamental value. Ito po, kilalang kilala sa buong mundo bilang isang magandang indoor plants o ornamental plants. Kasi po nag-a-add po siya ng tropical feeling kapag nasa kwarto po o nasa isang lugar. Parang tropical na tropical yung itsura ng inyong garden, no? Tapos po yung kanyang glossy na may pagka bluish green. Yan. Yung kulay ng foliage niya po sobrang eye-catching po, ano. Tapos po yung kanyang crinkled margins, yan, kulubot-kulubot sa gilid ng dahon, nag-a-add po ng unique touch dun sa ating pagdi-displayan sa kanya. Yun naman pong mga fronds, yan, sa gitna po, yung mukhang crown na yan, talagang mukhang rosettes. Yan po yung nagiging parang attractive shape ng halamang ito, no. Kaya napakagandang pang display po nito, ano. Kung halimbawa po sa mga table, sa shelf, pwede rin po siya sa mga hanging pots, pwede rin po ito. At yung talagang malaki pong ganito na bird's nest, kasi nga po lumalaki yan, napaka perfect choice po, ano, para dun sa mga floor area, yan, sa mga landscaping. Napakaganda po nitong halaman na ito. Kaya yan po yung una nating rason. Sa pangalawa nating reason, ito po ay madaling alagaan, low maintenance na plants. Yes po, hindi kailangang iripat ng iripat, no, kasi yung ibang halaman kailangan at talagang necessary na iripat po natin lagi kapag lumalaki na. Pero this one, dumidepende minsan doon sa pinaglalagyan niya, no. At nakukontrol lang yung laki kung maliit lang yung pots mo, pero kung gusto mong mas malaki siya, minsan dinidirekta po ito sa lupa, ano. At minsan naman po nilalagay ito sa mga kawa. Ito pong halaman nito, gusto po talaga niya is maraming humidity. Yes po. Kailangan din mataba yung lupa.
Pwede kayong gumamit ng compost. Tapos po, pwede nyong haluan ng coco peat. Kasi po, yung coco peat talaga po yan yung nag-hold ng humidity. At maganda po sa kanya. Namomoist po yung lupa. Pero hindi po nagsisit in yung tubig. Hindi siya wet. Kumbaga. Gusto rin po ng halaman nito yung indirect at medium na light exposure. Ayaw po nito nung masyadong direct na sunlight kasi nga po ganyan yung nangyayari sa kanya. Medyo nasusunog yung mga dahon kapag halimbawa nga sobrang init ano. Pero bagay na bagay lang po to sa filtered sun at saka po dun sa bright area po. Occasional pruning po. Kailangan din po ng halaman na ito. Kung halimbawa pong may mabubulok na dahon, ipuprune nyo lang po, tapos tutubuan na naman siya ng bagong dahon kasi maraming sumusulpot po dyan, oh. Dyan sa pinakagitna niya na dahon. Yan, tapos lalaki na naman, tapos eto, madadry, pwede nyo pong gupitin. Ipuprune nyo lang po yan, ano. At ito pong halaman nito, kaya niyang i-tolerate yung low light conditions, no. Kaya po kung halimbawa medyo lilim-lilim lang, talagang yan na po yung halaman na magandang ipang display dun sa inyong area, no. So ito, magta-thrive talaga tong halaman na to. Hindi siya mabusising alagaan at talagang mabait lang po itong halaman na ito. Ito po, napaparami itong halaman na to sa pamamagitan po nung tinatawag nating spores po, no. Yan po yung mga nasa likod ng dahon. Kung halimbawang ganitong mga bata pa, medyo wala pa tayong makikita. Pero kung halimbawang matured na po yung inyong bird's nest fern, meron po yan doon sa mga likod nila na parang mga spores. Yan, mga guhit-guhit at may mga namumuo. Yun po, pwede nyo pong paramihin. Yan, lalagyan nyo lang po siya sa isang plastic, tatanggalin nyo po, tapos po, pwede nyo na po siyang ibudbod, no, sa basang lupa. Ang susunod nating reason is yung kanyang air purifying properties, no. Maganda po itong halaman na ito dahil kaya po nitong i-reduce yung amount ng harmful pollutants tulad po ng benzene, carbon dioxide, formaldehyde, at toluene, yan. Tapos trichloroethylene po. Yan yung mga kadalasan na lason sa hangin sa ating bahay, ano. Kayang-kaya niya po yung pababain. At napifilter din po ng halaman na ito yung containment ng usok ng sigarilyo. Kaya po napakaganda, no. Noong 2015 nga po, mayroong pag-aaral na sinasabing nire-reduce po yung carbon dioxide concentration sa isang kwarto from 2,000 ppm to 800 ppm. Na yan po yung pinaka-safe, no, na carbon dioxide level. Kaya din pong i-filtered ng halaman nito yung mga bad odors. Yan po. Nililinis niya po yung hangin from pollutants at syempre sa iba't ibang chemical solvent. Yung susunod naman po natin, kayang-kaya ng halaman na ito na i-lower yung temperature. Kung halimbawa po yung paligid nyo maalinsangan, mainit, yan, napapababa niya po yung temperature at the same time nai-increase niya po yung humidity. Kasi po itong halaman na ito, kapag halimbawang nag-absorb po yan ng maalinsangan na hangin, kapag ibinuga po niyan, talagang malamig. Kaya talagang nagiging presko yung lugar kapag meron po nitong bird's nest fern. Sinasabi din po na ang halaman na ito is lucky plants. So yan. According po sa principle ng Feng Shui, dinideflect niya po o wina-ward off niya yung sha. Yung sha po, yun yung negative energy, no. So ito pong halaman na ito, napakaganda at swerte po kung halimbawang i-display nyo sa ating bahay, ano. At yung mga patay na energy po kasi dun sa ating room, tulad po nung mga energy na nasa corner, yan po, mga stagnant po yan. And kapag meron po kayo ng halamang ito po yung magpapagalaw dun sa energy na nagiging stagnant dun sa inyong mga corner area, no. So kapag halimbawa pong meron kayong bakanting corner, pwede nyo pong i-display itong halamang ito. Sa pang-anim naman nating reason, ito po yung huling-huling reason, kaya talagang gustong-gusto ko yung mga ganito, no? Yung mga health benefits po ng halamang ito. So, ito pong bird's nest, mayroon po siyang properties na flavonoids na tinatawag.
So ano ba yung flavonoids? Yun po ay antioxidant, antibacterial, and anti-cancer properties po, no? Sa ibang lugar po, ginagamit ito as a traditional medicine. Yung pong na-extract na properties dyan at ginawang lotion, minsan, ginagamit po na panggamot sa lagnat. Yung infusion daw po ng leaves nito, ginagamit din po sa ibang lugar para po dun sa pagtanggal nung labor pains kapag halimbawa po nanganganak. So yan yung medicinal benefits niyan. Pero hindi lang po yan yung kanyang health benefits, ano. Sinasabi po na ang halamang ito ay kaya niyang i-boost yung productivity at ini-improve po yung memory natin. Ang halaman din po na ito kaya pong tulungan tayo sa mga allergies, ano. Kasi yung mga allergens po sa bahay na talagang halimbawa yung sa mga alikabok, sa mga usok, dahil nga po nagpapataas ito ng humidity, tinatanggal po niya yan. Kaya po maganda po yung hangin at sa mga merong hika, maganda po ito na meron kayo nito sa bahay, ano. Nire-reduce din po ng halamang ito yung stress. Ini-improve niya po yung mental health, tapos po binabawasan niya po o tinatanggal mismo yung anxiety na nararamdaman natin. At syempre po, dahil nga po maganda yung hangin, kapag merong halaman na ito, kapag po natutulog tayo, no, pwede po yan sa ating mga bedroom. Mas napapahimbing niya po yung pagtulog natin. Kasi nabibigyan niya tayo ng quality air na talaga namang magagamit natin sa pagtulog. Yan po yung nagpapahimbing ng ating tulog. At bagay na bagay ito sa mga may insomnia. Yan, dahil po nai-increase niya yung oxygen level during night. So ayan mga ka-MD, pinapanood nyo na yung ating video for today ha. I hope nagustuhan nyo po itong halaman na to, no. Kung wala pa po kayo nyan, yan, sinasuggest ko po na magkaroon kayo nitong mga fern. At talagang maganda yan sa ating garden and even sa ating bahay. Ayan po mga ka-MDP, salamat sa inyong panonood ngayong araw na to sa video natin. And thank you po sa lahat na nagla-like, nag-share at nagko-comment. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa ating YouTube channel, kung bet na bet nyo po yung ganitong usapan, yung plants and gardening, mag-subscribe na po kayo, no. Huwag nyo pong kalimutang hit yung notification bell para lagi updated sa aming latest uploads. At syempre po sa iba't iba nating social media accounts, sundan nyo po ako dyan. Sa ating Instagram, TikTok, Facebook pages, search nyo lang po Hermy Sunao or Mini Dino Park and Eco Garden. Makikita nyo na po yan. Salamat na maraming mga ka-MDP, and this is Hermy Sunao. Nagsasabi po sa inyo ng happy planting. Bye-bye!